Hello mga kawigel! So, Yun po. Ayan, meron po tayong 9 dishes bilao. yun, ang dami nitong dishes na to. So, kasi meron nagpadala sa atin si Mami Thank Linda. you po. Yan, maraming salamat Thank po, you, Mama. Linda. Yan. Ayan. Family mukbang. Kasi pag Mami Mukbang, meron po tayong shoutout Shoutout. Sunday Yes. po ngayon. So, ano totoo, Honey Bes? Meron tayong spaghetti, bihon, palabok, fried chicken, Shanghai, lechon kawali, mojos, puto, and baked mac. Big Ayun. Mac. May sausawan din tayo dyan, ano? Yan, bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Mama, maraming salamat po sa pagkain pinagloob niyo po ngayong araw nito. Maraming salamat po at nagkasama-sama po ulit kami buong pamilya sa isang pagkainan. Nawa po lagi po kami mayroong mga kain sa araw at magiligtas po. Maraming salamat po, Ma. Tapos sa dalangin sa inyo po. Mga kasaris na namin tapagligtas sa amin. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Chicken. Tissue. Tissue. Chicken. Thank you po. Chicken, chicken. Yan, unang kagat muna tayo. Sa ating mga kawigel. Yes. Kain po, bila-bilao. Kain na nga. Kasi na kayo, maingay itong ating Wala na, kanya-kanya na tayo. Ano po? Walang kalundan ha. Opo. Mm. Sige po. Una po kayo. Dami pagkain. Ang dami naman pinadala ni Mami Linda. Big Mac. Yeah. Thank you. So bagay sa akin, taba. Thank you po. Let's eat na. Let's eat. Nako, na mapapachit day na naman ako, no? Kasi puro carb tong ano. Saan po? Top. Sabi natin pagkain. Hindi po ito challenge, so i-enjoy lang po natin, hindi natin ubusin daw. Tanggal. Ay, sarap. Paabot nga po tayo ketchup. Yeah, thank you Ganun po. Kain na po kayo. Kain na po tayo. Malilit lang po yung plato natin, hindi magkasya. Tapos hindi ko nga itong ating palabok. Wow. Hindi natin mahalo. Yung palabok. Ay, Mama, hindi ko, Pasikat. hindi nakasa. kuha na lang kayo ha. Ano po? Natin mahalo. Pinit pa. Paborito ko talaga pansit canton. Meron, di ba? Wag, May pansit canton. Ay, pansit bihon pala. Kala ko canton yan eh. Yun pala spoon. Ay, Di ba ang dali? Ito na. ito. Mamaya. Sige. Sino unang kumuha ng photo? Si Ate Rinday. Hindi. ako. Okay. Oh, yellow. Mango.
to? Avocado? Avocado. Pandan? Ito tayo tissue. Thank you. Kung walang nakuha, ang dami. Mm. Makuha itong mojos. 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 Itong mojos sa karami. Gawin na natin dyan. Ito. Ngayon na lang ulit po tayo nakapag-family mukbang ulit, ha? Pero at least, tinatry natin. Thank you. Lutong, Ay, fix po yung ating mga schedule. lutong na yun. Ano ito? Yung laman dito. Gusto na. Ang gusto kong tikpan itong ating pansit. Natikman ko na ang... Kanya-kanya na po tayong kuha. Natikman ko na bihon. Ito naman. Sino yung malapit dyan, no? Dito, pumunta na ako kaya. Biglang may nagdo. Sabi niya pumunta dito. Wala, ang dami ng pagkain natin. May isang linggo pa po. Bakit si Mami Linda, pa nagpapadala ng pagkandaki, ang dami, no? Wala naman siya dito. Hindi nakain. Kasi masaya na siyang nakikitang busog tayo. Yun nga, sabi nga mga anak, huwag challenge ha. Enjoy nyo lang. Aha. Opo. Enjoy po namin. Ulit yung kawala. Sino mo ito? Rizan, ikaw. Ni? Kumuha na ako. Ah, kumuha na. Medyo lumamig na yung ano. Itong kawala, pero manginulutong pa rin, no? Para palang ano to, party tray, no? Ah, alam ko lang sinong unang tumigil dyan. May tumigim na? Dito, dito? Hindi ako yun. May bawas na ba? Makuha na. Ito, bukas mo may bawal. Yan di ba yung may cheese? Hindi na. May cheese. May May cheese. cheese din yan. Bake na. Ito naman ang titikman ko. Ang hirap eh, kailangan ano, sandok. Mm. Maghihiwalay siya. Kike, nakuha kayo. Nakuha na. Ni. Yes. Meron pa ako. Ito. Pag marami palang pagkain, hindi mo lang, unahin mo. Tingin pala mauta ka na. Saan ba to? Ay, ito sa mga juice to, no? Try ko nga rin yung kanilang spaghetti. Yan ang typical na Filipino spaghetti, no? Kasi ano yan eh.
Pinoy style. Yung ready na, yung ready, Oo. ready to eat. Yung hinahalo, yung mga gusto ng mga bata talaga. Thank you, Ning. Ito pa, Thank cheese. you. Santok na po kayo dyan, oh. Tignan natin. Nga. Ganun nga. Huli po. Sorry. Wala ba yung kutsara? Sarap mo lang. Okay lang. Sarap na, alam mo lang. Excuse me pa. Thank you pa. Sabayan nyo na po kami, ha? Patay nasa party-party. Pwede rin naman sa ano, sa beach. Sa beach. Ayun, ah. Ang saragod natin. Pagkakain, swimming na tayo. Sibuyo din. Ang bilis. Yes. Ubus na yata yung ano niya. Hindi nyo maririnig ko yung isang yan kapag mayroon nang nilalapang din daw. Pero kanina, Diyos ko, parang inaapi. Iyak ng iyak. Dapat nga po na yung emojis. Favorite niya yun eh. Shanghai Taipei po. Thank you. Ayan, thank you po. Ito na. Parang gusto ko na tikman tong puto. Total, nag-cheat na ako eh, no? Oo. Dito ako. Sana cheese and flavor. Eh, cheese nga. Ay, Hindi. Mango. ano to? Ang ganda, ganyan yung shape ng ano nila. Lemon. Lalo na. Ano flavor? Pineapple? Puto. Cheese. Ah, okay. Ito matcha eh. Hindi mo naman ako mapapakain yung ano kung marka lang. May tamis din. Hap. So, tabihan. Parang mas gusto ko yung bihon. Ako No? lang. Bagay pala doon natin nilagay lahat ng ano eh. Ay, ito na lang. Oh, baka mahulog. Ooh. Sound effect. Bagya. Yan, enjoy lang po natin. Para hindi ka na lang mahirapan mag-edit, may sound effect. Wala akong challenge. Oh. Kaya mabagal lang tayo kumain. Para pa nga rin tayo nagmamadali. Sanay na, no? Nasanay na po kami. Kaya sa regular lang na kain na parang Minsan nalabas kami, sabi na, kasi minsan, bawal nga ho sa kanya yung ano, ako lang pepakain niya. Sabi niya, ba't nagmamadali ka? Kung ano. Pero feeling is, ano ko na, lagi na lang nagmamadali. lagi habol ang oras. Tapos angkat pa tayo sa YouTube. Bang. Talagang haba po oras. Pa. Bakit ang mga bata paborito yung mga french fry? Ako rin naman, paborito ko. Titikman ko Gantong na mga lahat. Diyos. Hindi eh. Total, ito na eh.
Ito, gusto mo ba? Ito, gusto mo pa? Ay, Chokwale. Laman yan. Ikaw, Rachel. Wala pa meron po. Pero na binigyan ko na siya. buo pa rin. Hindi. Kunti na lang. Kunti na lang. Grabe naman. Hindi, okay lang. Abot. Ayun! Ay, Sorry po. ako narinig niyo yun, Tiyo. Wala. Bumakasak po sa mic natin eh. Lago. Asteroid. Asteroid. Kami. Siyempre ito. Meron pa. Nahawakan ko na. Hawakan ko na. Ikaw ni. Ayoko na. Ayun na. Marami siyang ano, no? Ano? Laman. Feeling. Naman, ano? Feeling. Marami siyang balat ba? Lumpia. Marami siyang laman sa loob. Feeling na nga sinabi mo sa rapper pag sinabi mo. And then say, Mm. Marami siyang ano, yung... piling ba tawag daw? Rapper. Hindi. Ano? Makita niyo po. Nalabas pa. Yung. Rapper. Yung piling, ayun o. Sa mga ano, no? Sa mga kainan. Lagi paborito nila to. Nung una naubos yung Shanghai, no? Masarap yan kapag, ano, pinaghalong baka tsaka baboy yung ano, magkahalo. nakalagay pa nga kabul Busta. pala. Sabihin pa nun. Ah, sorry. Pa Oo yung na, joke kaya ko eh. huwag mo sabihin yun. Serious mo sa... Pero naman natin. Binulsa ko rin. Binusa mo yan. Talaga, pare-press pa tayo. Nilalagay ko sa bag. Kala ko pa, pansit kanton. Ah, halo pala siya, pansit kanton at bihon. Ako talaga, paborito ko, bihon. Ay, pansit kanton. Anong tawag dyan? Ano ko? Ako naman, bihon. Pansit bihon talaga yun. Ah. Mickey Bihon. Parang lasang, yung sa iba na na-order, lasang pansit canton. Basta, pag naman pinagsama yan, ito talaga. Pag pinagsama ito, tsaka to, yan. Ako ano eh. Carbonara. Hindi, pancit canton. Pansit canton. Yung instant. Mabilis lang kasi. O sige, ito na lang. Lucky Me o Payless? Ay, bawal pala yun. Baka naman. Kaya nga pala. Biglang nalungkot. Meron tayong hindi marunong magtagalog na viewers. No? Nagsasabi kong pwede raw paki-Tagalog, paki-English yung ano, family mukbang. Kaso mahirap na. Inglesin mo. Paano niya maintindihan yun? Hindi, napakahirap kasi mag-edit. Nagsabay. Mahihirapan yung mag-edit kasi nagsasalita tayo parate pag family mukbang. Conversation po talaga, kamustahan. Apologize ka sa kanya. Pero yung solo mukbang kasi, almost ano yun, ano yun, Isang tao lang. mukbang eating show lang po, isang tao lang. Kaya, Hindi niya naintindihan yun. hindi, meron nga ako, sinabi sa inyo. Ba't ayaw mo sabihin sa kanya? Eh, baka maintindihan niya. Nag-translate Pero dati ginagawa natin yun, tinatranslate ni Rinsay sa English dati yung Tagalog natin. Ang problem nga, Bigyan niyo po ako ng one day. napakatagal bago ano. Tapos, minimal lang ho yung siyempre yung salita natin dahil magkakapatong-patong eh. Kasi ano tayo, salabat ang salita natin. Ang hirap nga naman. Tsaka ang hirap mag-isip ng translation. Tapos, check ko pa kung tama yung grammar. Baka mabas ka dahil sa drama. Graduate lang ako ng with honors, pero Hindi kaya, magna cum laude ho yan, kaya magaling ho yan. O, sino pa may gusto ng chicken? ay na pa. Sino may gusto mga taba dyan? Oh. Akin lang to. Sisimulan ko na ang shoutout. Hello! Hello, bakit? Anong oras na ba?
20 minutes na eh. Patay tayo. Magtitiri na. Naman. Kami pa ng pagkain natin. Kakuha ka pa. Habang nagsashoutout ako. Yun o. Ayan, ulitin po namin. I-enjoy lang po namin yung Ang kaya hindi pagkain. natin kaya ubusin kasi ang haba ng oras po natin kasi Tsaka sabi Kami- ng kami cut po nagpadala, Enjoy. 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 The end. Kaya simulan na natin ang ating shoutout. Sige. Una sa lahat, thank you, Mami Linda. Thank you po, Mama. Yan. May babatiin ka? Kay Parang Frank TV tsaka si Karin Vincent Peregrino. Pamilya niya. Simulan ulit. Camille Elisa Rubirian Clay, Elma Garzaga ng Nueva Ecija, Ito po. kay Clyde Ivar, Ring Dalagan, shout out kina EL from Paranaque, kay Tito, Tita Carding and Annie from Christine Dalagan, Yan po. ng Sevilla Bohol, Desabes Bragay, La Arnie Abalos ng Tarlac City, Yun. Ito po. Silvernalyn Ibanez ng Mual Bual, Cebu, ng Bernardo, Rogeline Vito, Yun. Hello po. Lydia Ogura ng Japan, Hello po. Amalia Rochester, Baldovino, Justin Carlos, shout out sa lola niya, at kay Tess Castel, Cherian Panday, kay Jeanette Solweta ng Libacao, Aklan, Ito po. Yan po. kay Rose Pungtan ng Iriga City, Janice Paculares ng Guihulngan City. Ano ba talaga ni? Ayun o, Gilhulngan. Bakit gumawa siya? Hindi, lugar yon. Hindi hulungan. Kay Janice Paculares ng Gilhulngan City, Negros Occidental. Hello Ayan. po. Hello po sa inyong lahat. Ganun po. Ano to trip? Mamaya, tsaka naman natin tuloy. Yan po, tapos na naman po yung isang masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagka pinaglob niya pa. At pinaglob niya ngayong araw na ito. At maraming salamat kay Mami Linda sa pagka pinagdala niya ngayong araw na ito. Ito po. At maraming salamat sa atin sa pagtulong-tulong sa pag-uubos nito hanggang mamaya. Oo. Ito ang lagi natin sinasabi, hindi mahalaga kung ano yung nakahain sa isang pagkainan. Ang mahalaga po, in-enjoy natin ng pagkain, sama-sama buong pamilya at lagi nagpapasalamat po sa amang lumika. Pero bago po yan, Cheers. Cheers. cheers! Salamat po mga kapil, kaya Bigla na mawala.